yung bagong coffee shop din dito. Tapos na pala nila yung ano rito, yung Line Canal, Baleas Lagan. Yan, ang ganda ng view. Yan, malakas din yung agos ng tubig. Suba Blessed Farm. Yan, maraming nangingisda. Nagpipicture tayo dito. Ito yung kadugtong ng irrigation canal. Yan. So, diretso na tayo. Yun, nag-crack na sa gilid, sa Kong Dadong Dam. Nalangasan din, boss. Yung ginagamit nating Insta360, diyan pala galing kay Ka-Farmers. Ano rito? Road work. Hindi pa na simentuhan. Ayan, road close. Barangay Paralaya. Apong Gustin. Think safety first. Yun, meron na tinatayong bahay doon. Safety first. Merong road construction dito. Okay, so good day everyone. Ngayon ay araw ng Miyerkules, August 12, 2026. Yan. At patuloy pa rin yung pagulan simula nung dumating yung buwan ng August. Wala nang tigil yung ulan. At ngayon ay nasa habagat time. And ngayon ay nandito tayo sa may Arayat to Magalang Road. So for today's video ay i-update natin yung Kong Dadong Dam at titignan natin yung sitwasyon doon. Bumili pala tayo ng hopya, sa Tipas Hopya. So shoutout kay ate. Bali, nakita natin sa news na parang malapit na yung maximum niya at mag-overflow na. Very critical na rin yung condition dahil hindi tumitigil yung ulan. Masyadong malaki na yung volume na pumapasok mula sa Pampanga River. Kaya ewan ko kung ano yung itsura niya ngayon, kung gaano ba kalakas yung current at kung ano yung sitwasyon doon sa may Arayat. So ang gagawin natin, random vlog lang, i-explore natin yung pwede natin makita dito sa Arayat, at least para maipakita ko sa inyo yung present situation ngayong August 12, Wednesday 2026. At ang gamit nating motor ngayon at ang nakasama natin for the last 3 days, ngayon, bali, si Tikas. Yan. Yung motor ni The Trinity. So, kung matatandaan nyo, injured siya ngayon at nasa healing stage siya. Bali, vacation mode muna siya at ito muna yung pinapagamit niya sa atin para hindi naman may stock sa kanila. Ayan, ito yung harapan ni Tikas. So tara, bali dadaan pala tayo dun sa shortcut papuntang Kong Dadong Dam, dun sa may Barangay Gatchawin, at papakita ko rin sa inyo yung kalsadang iyon para magkaroon kayo ng idea kung halimbawa gusto niyo pumunta dun sa may Kong Dadong Dam or mamasyal dun. Hindi na kayo kailangan dumaan dito sa main road papunta dun sa may Abad Santos Avenue, which is pa-traffic doon, crowded. Dito papakita ko sa inyo yung shortcut. So let's go. Walang tigil yung ulan. Baling ilang araw na yan, 12 na ngayon. Edi 12 days na. Pero actually July 31 nagsimula nang mula nung hapon. Yun. Tapos sunod-sunod na. Nagkaroon ng bagyong Luis, bagyong Maymay, at ngayon habagat naman. So approaching na tayo dito sa may intersection. Ayan, Arayat, Santa Ana. Yan yung Barangay Arenas. Yan, dito diretso ng bayan ng Santa Ana.
ng truck, oh. Umarurot. At ito naman yung tanawin ngayon sa Mount Arayat. At least kahit maulan, visible siya ngayon. Pero nung galing tayo doon sa May Angeles City, hindi siya masyadong nakikita dahil maulap. Pero dito, dahil malapit na tayo, kitang-kita na. Ayan, oh. Ganyan yung shape niya pag nandito tayo. For sale. Binebenta na pala yun. Villa Amelia Resort. Yan naman, marami na rin ni-repair sa kalsadang ito. Hindi na siya smooth kagaya ng dati. Marami ng yung inispaltuan, yung mga nangasira. Pero ganun pa rin, no? Marami kasing dumadaan na truck dito, eh. At ito naman yung yung malaking factory, malaking planta ng NWOW, Wow Electric Bikes. Yan, oh. Meron silang bagong building dyan, oh. Yan, yung mga puting yan, oh. Dati kasi ito lang, yung mga kulay blue. Usong-uso na ngayon yung mga electric bike, pati sa mga kotse. Yan, oh. 818 Hotel. Ito, dito yung entrance ng NWOW. Ayan, oh. NWOW. Ito, ang daming mga trailer dito. Mga siguro yan, mga piyesa ng electric bike or mismong electric bike mismo. Ang dami nila, oh. Nakapila. Oh, meron pa pala dito. Ayan, ako. So dati, nung nag-vlog tayo last year, yung naging trending dito sa Riot nun, yung yung kandating flood control. Yun. So marami rin kabahayan yung binaha doon at nalagay sa peligro dahil nga nag-collapse yung flood control doon, yung sa mismong katabi ng Pampanga River. So may mga updates tayo noon last year. Pero I think ngayon natapos na nila yon, na-repair na nila. At ngayon naman, yung isa pang binabantayan pala yung sa may Arnedo Dike, yung sa Barangay Kupang. So after natin sa sa Pampanga River, yung yung Kongdadong Dam, diretso tayo sa may Barangay Kupang. Konti na lang pala yung gas niya, 2 bar na lang. Hanap na lang tayo ng rito, yung medyo murang gas. General Nick Torre. Make safety a habit. Ayan, no? Meron ng tarpaulin si General Torre. Villa Arizona Resort. Maraming mga resort dito. So ito pala yung Paranum Creek. Yan, no. Ay, malaki rin yung tubig ng Paranum Creek, oh.
Fiesta pala rito, oh. Dito sa ano, Barangay Bitas yata ito. Oh, Barangay Bitas. Barangay San Roque, Bitas. Happy Fiesta. Yan. Ah, okay. San Roque, Bitas, Fiesta. Kasi kahapon, dumaan pala tayo sa ano, sa May Lubao. Yung San Roque daw, Fiesta rin. Oo, pareho pala sila ng ano, patron saint. So, sa mga lugar na, sa mga barangay, na yung pangalan ay San Roque, Fiesta pala ngayon. Ito na yung magandang ano, Baleaslagan. Magandang resort dito sa Arayat. Ang gandang tignan ng mga ano, rice fields. Green na green. Ito, isa ring sikat ito dito sa May Arayat. Yan o, Samgyup Road Shot. Maraming kumakain dun. Every time na dadaan tayo, especially pag ano, nagdilim na, ang dami nakapark. At dito, mayroong bagong coffee shop din dito. Ayan o, M5 City. M5 City Cafe. Villa Jumeirah Resort. Sunod-sunod yung mga resort dito. So I think malapit na tayo rito. Doon sa may school ng Gatchawin, kakaliwa tayo ron. So in case ng mga hindi pa nakakalam sa kalsadang ito, at least may papakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Kasi dati nung hindi ko pa alam ito, dumidiretso pa ako dun hanggang dun sa may ano, Jasa Road. And then kakaliwa tayo dun, papasok tayo dun sa may Barangay San Juan Banyo. Bali ano yata ito, kung titignan nyo sa map, yung pangalan niya parang Vietnam Trail. Yan. JMT Power Fuel Unleaded 67. I think dito na. Yun. Kung saan lumabas yung ano, yung motor. Dito, makikita nyo rito, Ka-Farmers Lechon House. Yan. So, tabi niya mismo yung school. At ito yung ano, covered court. Yan. Ayun yung Gatchawin School. And then kakaliwa tayo rito. Yan, basta't makikita nyo, sundan nyo yung Ka-Farmers na sign na yan. Kasi dadaanan natin yan And then kakanan tayo rito. Ayan meron na namang Ka-Farmers. Merong maliit na steel bridge dito, pero one way lang. Ayan malakas din yung agos ng tubig Ayan. Dito merong magandang spot dito na kitang-kita mo yung magandang view ng bundok. Ang bundok ng Arayat. Yan dito pa lang tanaw na natin. Pero mas maganda doon sa may mga rice fields.
Ayan na, tumambad na sa atin si Mount Arayat. Buti na lang medyo humina yung ulan. Kanina palis tayo, malakas eh. Pero kahapon, medyo sumilip si Yaring Araw. Umaga tsaka hapon. Pero nung gabi, yun, ulan na naman. Kaya expect natin yung mga barangay sa coastal area ng Pampanga marami na namang nalubog. Ayan, ito yung Vietnam Trail. Ayan. Dito yung sinasabi ko sa inyong spot na pwede nyo pagpicturan. Ang ganda ng view ng Arayat dito. Ayan. So speaking of picture, magpipicture tayo dito. Ayan. Picturean muna natin si Tikas. Yun natapos na pala nila yung ano rito, yung line canal, yung drainage. Okay. So nakapag-picture na tayo. Ano ba ito? Ba't merong ano dito? Tsinelas ng bata, naiwan Yun kung sino mong may-ari nito, ayun balikan nyo. Nandyan lang. Let's go na. Punta na tayo sa Kong Dadong Dam. Yan ang ganda ng view. Maganda siya ngayon dahil yung rice field green na green. Yun pag dumaan ka rito ng summer, kulay brown yan. At saka yung Arayat, halos brown na rin minsan Okay. Ang ganda niya pagmasdan ngayon. Dito naman parang gagawa na silang subdivision. Ayun medyo masisira na yung ganitong view. Punta mo dyan in the future. Kasi gumawa na sila ng kalsada Ayan Yun meron na tinatayong bahay doon. Gagawa na sila ng subdivision dito. Ayun yung kalsada At pagdating natin dito, madadaanan natin yung Gatchawin Pumping Station. Ito yung Gatchawin Pumping Station. Tignan natin. So merong nag-grass cutter. At least kayo ng idea kung ano yung itsura ng Gatchawin Pumping Station. Yan Wow. Bumahaya tayo rito. Yan yung itsura niya. Picturean muna natin dito si Tikas. Let's go na. Anong oras na ba? 3:42 na pala. Late na kasi tayong umalis Umalis tayo sa bahay, halos magti-3 o'clock na. Dahil nagtrabaho muna tayo. Nag-woodworking muna tayo. Pero kung hindi tayo nag-woodworking, baka maaga tayong nakaalis. Yan ang ganda sa niyan, ang ganda ng view sa drone shot. Kaya lang umuulan. Hindi tayo pwede magpalipad. So yan, nandito na tayo. Welcome Barangay San Juan Banyo. Yan nalinis na nila rito Gumanda ng tignan. At ito yung irrigation canal. Dito, meron din magandang pasyalan dito. Yung Suba Blessed Farm. Yan resort yan at saka pwede kang mag-fishing.
Maganda rin dyan sa Suba Blessed Farm. Oops, napano si kuya. Kinakapa niya yung ano, yung bulsa niya, parang may nahulog. Tignan niyo yung ano, yung irrigation canal. Pagdating dito, lilipat na siya doon. Yan o. Dito na siya niyan. Walang masyadong nagpipishing ngayon. Dati, pag dumaan tayo dito, marami eh. Diretso yan, hanggang doon, marami nagpipishing. Ayan o, ang ganda ng palayan. O, nalinis na nga yung ano, yung mga damo-damo rito, kaya maganda ng tignan. At ito pala yung ano, yung ka-farmers. So yung ano pala natin, yung ginagamit nating Insta360, diyan pala galing kay ka-farmers. Pero nabili natin yun ng second hand sa may Guagua. Ayan o. Ang dami rin pala yung mga tulay dyan. And then dito, marami ng ano, mga kangkong. Yan o. Dito sa may bandang dulo niya, puro kangkong na. Bali paglabas natin yan, main road na yon, papuntang ano, papunta dun sa highway. Ang linaw ng creek dito, yung kanal dito, ang linaw. Yan o. Purok 3, Barangay San Juan Banyo. Ito naman yung simbahan nila, St. John Chapel. Yan, dito, kakanan na tayo rito. Kung kakaliwa ka, mapupunta ka dun sa may ano, Arayat National Park, which is hanggang ngayon eh, sarado pa. Yan, dito. Kakanan tayo rito. And then, pagdating natin dito sa may Arco, paglampas ng konti, kakaliwa na tayo. Kasi ano na yun eh, ibang barangay na, Barangay Laquios. Yan. Dito, kakaliwa na tayo rito. Ayan o, I love Barangay Laquios. Ang ganda ng 4x4 oh. Cute siya. Yun, eto na. Ito yung kadugtong ng irrigation canal, yan o. Baka pala rito oh. Ba, dati ano ito eh, tingnan nga natin. Ayan no. Ngayon lang natin napansin to, kung ewan kung flies down ba to o ano. Wala ako ng tubig. So far dito, hindi naman ganyan kataasan yung tubig niya eh, yung irrigation canal. Ano? So, diretso na tayo. Yan, bali ano yan, food park yan. Pag weekend, maraming nagtitindang ano dyan, mga street foods. Kasi dati, dun siya, dun sa may bypass road. Pero ngayon, sinarado na yun. Parang nilipat na yata dito. Doon pala yung maraming nagpipishing, oh. Ang ganda talaga ng view ng Mount Arayat, oh. Yun yung bahay, maganda oh. Sarap sigurong magkape doon oh. Tanaw mo yung ano, yung Arayat, tapos yung banda rito. Siguro pag nandun ka, tanaw mo na rin yung ano, yung Pampanga River, dahil medyo mataas na yun eh. Nagkakape ka,
And at the same time, yung ano mo, yung background mo, yung mga nakikita mo, bundok at saka ilog. Meron parting nagkabitak-bitak na. Yung kalsado, meron parting bitak na. Ito, nasira na dito. Ayan, yun, nag-crack na sa gilid. Dati hindi naman ganyan yan eh. Ayan, baka yung lupa doon sa side dito bumaba na, kaya nag-collapse yung ito. At ito naman yung mga floodgates yung mga gates ng yung irrigation system na. Sayang lang at tumambon pa, hindi natin makuna ng aerial view. Ayun, pwede naman sigurong umakyat. Dito na tayo sa Kong Dadong Dam. Akyat tayo dun. Ang laki ng tubig. Ay, tignan yung mga isda. Ayun. Nalangasan din, boss? Nalangasan din? Na? Lakas ng agos. Kung mapapansin nyo, maraming mga net dito. Ayan, yun yata yung ginagamit nila sa pangingisda. Ayan, lakas ng agos. Hello. Dagol na yung asan yan? Anong oras na ba? Nanong oras na? Nanyang asan yan? Mag-vlog ka po? Bangus ata. Nung bangus din nalalagyo rito? Silver boss. Nga? Silver? Okay. Nano po lagi yung page view? Ika nalalagyo mo? Tabang. Ika nalalagyo mo? Pwede sa mga po na makapira iyo. So shoutout ka rin, taga Kini kayo mo? Taga dito lang sila, nakita nila tayo nagbablog. Bigyan na lang natin ng sticker para mapanood nila. Shoutout sa inyo Ito, may isda ito. Oh, damn. 1, 2, 3, 4. Yan. Thank you po. Thank you po. Diyan ka? Akit mo akit na naging YouTube ganyan. Na? Akit na naging YouTube ganyan. Ba, pali kami mag-viral kanyan? Na? Yan tignan nyo doon, parang may ipo-ipo. Yan nag-tutorial na gano'n, At maraming nangingisda doon banda, So, malaki nga yung malakas yung agos ng tubig. Ayun, tignan sa ilalim. Sipan nyo gaano kalawak. Yung tubig na yan galing ng Nueva Ecija. Yung atang nito, pinaka-source yung sa may yung sa Dupinga River, yung sa may Gabaldon. Yan dito. Yan, kita na natin yung yung ulap doon, Yan. Pero ang ganda ng tanawin dito. Ito yung mga ginagamit nilang net. Ito. Merong anong tawag dito. Merong kawayan tapos ito pala yung net, yung sa ilalim mismo. So, picture muna tayo rito. Okay, so at least nagkaroon kayo ng idea kung gaano ba kalakas yung agos at gaano kalawak ngayon, gaano kalapad ngayon yung Pampanga River.
Yan, bali, recently, bumisita dito si ano eh, yung mga Pampanga officials para magkaroon ng inspection dito sa may mismong dam. Ito yung mga tao ngayon dito. Maraming namamasyal dito eh. Yan, yung iba magpipishing na oh. Ito na yung mga bata. Ito yung mga maraming isda kanina. Puntahan natin yung mismo ano, yung control nila dito. Ayan o, Kong Dadong Dam. Ito, nandito yung mga control nila. Ito parang generator yata ito. Nagbaha pala ng konti rito. Yan o, tignan natin yung view niya banda rito. Dito pala siya maganda eh. Yan o, dito. Ayan o. Ang ganda niya o. Tapos dito merong mga ano, merong mga measurements dito. Ayan o. Ito yung control niya. And then, doon pala open doon. Parang walang harang doon ah. Then dito yung gates yan o. Pumapasok doon. Doon sa ano, sa may papuntang ano, papuntang pumping station. Lumalakas na naman yung ulan. Talagang ayaw tayong lubayan ng ulan. Simula dumating yung ano, yung simula dumating yung buwan ng August, puro ulan na lang yung nangyari. Pero paglabas dito tayo para makita natin yung view. Para maipakita ko rin sa inyo yung alternate route niya. Yung parallel road actually. Kasi dito tayo dumaan papunta, then pabalik dun sa kabila naman. So let's go. Malakas na naman yung ulan. Dito merong konting rough road dito. Pero maiksi lang naman at saka kayang-kaya naman. May duman nga mga tricycle at saka kolong-kolong. Ayan, dito na tayo. So ito pala yung ano, yung Arayat Tumagalang Bypass Road. Yan, diretso yan hanggang dun. Pero hindi muna tayo pupunta dyan. Gagawa natin ng separate video minsan. Dadaan tayo dun sa may Barangay Turu sa Magalang. Iikutan natin yan para mapakita ko sa inyo ng buo. Pero ngayon iba muna yung pupuntahan natin. Didiretso tayo dun sa may Arnedo Dike. Dun, ito na yung mga ano, yung mga kambing. Dito pala mag-i-start kasi dito siya 4 lanes eh. Yan. Pagdating dito 2 lanes. Yan. Parang doon mag-i-start yung bypass road. Yan oh, ang cute nila oh. Meh. Meh. Cute yung mga kambing. At kumakapal na. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pag nasa Angeles tayo di natin nakikita. Ganun pala yung nangyayari. Ano? Nagpo-form na yung ano, yung pag. Yan o, yung cloud nya. Kaya hindi na natin makikita niyan. Wala no. Buti na lang kanina nagpa-picture tayo. Nandiyan pa siya. Ano pa? Visible pa. Dito, ano kaya ang factory ito? Ito yung isang magandang resort. Ayan o. Ano kasing pangalan nito?
B&D Resort and Hotel. Ayan, so doon tayo galing kanina. Ito yung sinasabi ko, yung parallel road niya doon sa may una natin dinaanan. Dito natin nakita yung maraming nagpipishing. Ayan, oh, ang ganda ng kuha dito ng ng drone kapag nasa taas ka. Maganda yung view rito, especially itong kalsadang ito. Kaso nga lang hindi tayo makakapag-drone, umuulan. lumabas na tayo ng doon sa may shortcut, and then ito na yung Jasa Road. Ayun, going to Nueva Ecija, right turn. Dito na tayo mag-start, hanapin yung kalsada papuntang papunta dun sa sa dike, Arnedo Dike. Pero hindi ko alam kung ito ba ay Arnedo Dike na. Hindi pa natin masyadong na-check sa maps Oh, dike na siguro ito kasi yung magkabilaan mababa Ayan, Yun, mababa. So I still remember na pumasok tayo rito somewhere nung in-update natin yung tulay doon, yung San Agustin Bridge. Oh, ito. Dike na nga ito. Ito na yung Arnedo Dike, o yung tinatawag nilang control. Bali, dire-diretso na tayo hanggang makarating tayo sa Barangay Kupang, kung saan merong na-damage yung kalsadang ito, yung yung riverbank wall or yung slope protection. Yun yung pupuntahan natin para makita natin ang actual kung gaano ba kalawak yung napinsala doon, at kasalukuyang nire-repair ngayon. Ayan, dito na tayo sa welcome arch ng Barangay San Agustin Sur. Ayan, dito yata magsisimula yung merong rito, road work. Yun, dito na papunta. Bagong semento yung mga kalsada rito. Apong Gustin. Meron palang statue si Apong Gustin doon sa may pinaka corner. At sa likod ng mga bahay na ito, yun na yung Pampanga River, the mighty Pampanga River. So dito sa parting ito ng dike, maganda yung kalsada, mapino yung pagka-asfalto niya. Yung hindi magandang daanan na parte ng dike, yung sa may San Luis. Ewan ko kung ni-repair na ba yun. Welcome to Dike. Ayan, Barangay Paralaya, Arayat, Pampanga.
Dito, anong ginagawa rito? Nagsisimento pa, oh. Ayan. Mayroong road construction dito. Ayun. Nakakita na tayo ng ano rito, heavy equipment. Oops, yung dog, oh. Doggy. Tumatakels. Ayan, oh. Ay, lapad pala. Yung lapad ng Pampanga River. Ayun, doon yung construction, no? Ang dami palang mga equipments dito, oh. So, parang puspusan yung paggawa. Kasi, ayun, napakadelikado. Ayun, no? Yung kita natin doon, no? Yung kulay brown, yung lupa. Ayun, no? Tanaw na natin doon, no? Oh, tignan nyo naman kung gaano kalapad, oh. Ayun, oh. Yan, at least makikita natin kung ano yung present situation talaga rito. Try natin kung pwede tayong pumasok hanggang dun sa may lupang nakita natin. Yung slope na hindi pa nasimentuhan. Ayan, oh, road close. Ito yung malaking crane. So parang yung mga motor, pwede naman. May nakita tayong pumasok na motor, eh. Think, safety first. Ayan. Ito pala yung nasira, oh. Oh, grabe pala. Naku. Ayan, grabe pala rito. Yan, no? Oh. Yan. Lapad. Ang lapad at ang laki ng tubig. Sipin mo yung tubig na yan, galing lahat ng Nueva Ecija. So yan, puro putik na rito. Ito, meron silang ano rito, meron pitik hanggang dun. Picture muna natin dito si Tigas. So pwede tayong dumiretso dito sa dike. At least nagkaroon tayo ng idea kung ano ba yung sitwasyon dito. Pero off na ng mga nagtatrabaho. Siyempre, anong oras na ba? 4:22 na. At yun yung ano, parang ipo-ipo. Yun, tignan nyo rito. Parang nagpo-form ng ipo-ipo yung twirl. Sa lakas siguro ng current, parang doon nabubuo yung mga twirl na ganyan. Okay, so diretso na tayo. Ang putik dito. Yung mga motor lang yung pwedeng dumaan. Yan, dito yung pinakagrabe. Kasi dito na yung pinakamakitid na parte ng ng kalsada, yun, no? Ito yung pinakagrabe. Ayun, may shit piles doon, no? Ayan, talagang yung mga motor lang yung pinadadaan dahil tignan nyo rito, sakto lang. Hinarang talaga yung para hindi naman yung mga, diba, yung mga tricycle, yung mga kolong-kolong, ganyan. Sa mga motor lang pwede.
At ito yung mga materyales na ginagamit. Bali ano na ito, Barangay Kupang. Ayan o. Think safety first. May mga tangke rin dito. Ayan. Saan kaya ginagamit ito? Itong para mga molde, mga minolde sa paso. At ito yung mga bakal syempre. Ayan. So I think that ends our video for now. So if you enjoy watching this video, please do like, share, and subscribe. And stay tuned to Froilan Das for more video updates here in Pampanga and all over the place. Ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilan Das is signing out.